Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ang lahat ng pagpupuri at pasalamat para kay Allah lamang ang Panginoon ng lahat ng mga daigdig. Naway mapasa kanyang propita ang pagpapala at sa lahat ng mga tao na tumatahak sa matuwid na landas. Mga magulang, mga kamag-anak, kapatid, mga brother and sisters sa pananampalatayang Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At binabati ko rin kasama ng pagbati doon ang lahat ng mga nanonood sa video ito, mga Musliman or hindi Muslim. Mga kababayan, ito na po ang second part ng ating lecture patungkol po sa paksang bakit walang Pasko sa Islam. Kahapon, tinalakay natin ang unang dahilan kung bakit walang Pasko sa Islam at napag-alaman natin na sabi ng mga scholars, yung mga eksperto, na kailanman ay hindi nagsiselebrate si Isa alayhis salam or si Jesus Christ, mga apostolis niya at yung mga iba pang mga tagasunod. Ngayon, sa part 2, tatalakayin natin kung kailan unang ipinagdiriwang ang Pasko. Ang mga Romanong Katoliko ay unang ipinagdiriwang ang Pasko, unang tinatawag na Feast of Nativity, sa taong 336, nahirapan ako magsalita sa Tagalog, 336 mula noong isinilang si Jesus alayhis salam. So hindi ko na gagamitin yung AD or Anno Domini. Bakit? Ang English kasi noong Anno Domini ay the year of our Lord. So bilang Muslim, kung gagamitin ko yan, ibig sabihin na tinanggap ko na si Isa alayhis salam o si Jesus ay Panginoon ko. Astagfirullah. Si Jesus, maliwanag, sinabi niya sa Quran, Inna laha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha sirati mustaqim. Sabi niya, katotohanan, katotohanan, si Allah ang aking Diyos at inyong Diyos, sambahin ninyo siya, yan ang matuwid na landas. Kaya po, bilang isang Muslim na naniniwala sa mga propeta, talagang susundin ko ang sinasabi ni Jesus alayhis salam. Okay, so balikan natin. Nagsimula palang ipagdiwang ng mga Romanong Katoliko, 336, mula nung isinilang si Isa alayhis salam. Ngayon, ang salitang Christmas ay di rin nabanggit sa Biblia. Baliktad-baliktad rin niyo po ang Biblia. Wala po kayong makikita doong word na Christmas. Ayon sa mga pantas, ang salitang Christmas ay pumasok sa wikang English sa isang panahon humigit kumulang sa 1050, 1,050 taon bago isinilang si Isa alayhis salam. Sa anyo ng sinaunang salitang English na Christis Maisi na nanghuhulugang kapistahan ni Kristo. Hindi ipinagdiwang ni Jesus alayhis salam ang Pasko at ito ay pagdiriwang na iniimbinto lamang ng mga tao. Sa Islam, hindi maaari na mag-imbinto ang mga tao sa mga bagay na may kinalaman sa reliyon dahil ito ay magiging dahilan ng pagkaligaw mula sa tamang landas na ikapahamak niya. Hindi tinatanggap ang anumang pagdaragdag sa reliyon gaano man kabuti ang ating intensyon. Hindi ba ang Panginoon ang mas nakakaalam ng kaniyang reliyon? Kaya bakit kailangan natin ito? So, sa makatuwid, ang Pasko
ay pagdaragdag lamang sa reliyon, kaya walang Pasko sa Islam. So ito ay reminder po sa aking sarili, sa lahat ng miyembro ng aking pamilya ng mga Muslim, na huwag silang bumati, huwag silang makipag-celebrate ng anumang Christmas party dahil ito ay ipinagbawal sa Islam. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'ah dalala, kullu dalala finnar. Ang pag-inubisyon ay pagkaligaw at lahat ng pagkaligaw ay ang maitapon sa impyerno. Walang tao po na gustong itapon sa impyerno. Lahat ay gusto na makapunta sa paraiso. Kaya kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa ang dako ka man sa daigdig, huwag po tayong bumati, huwag tayong makihalubilo o makisama sa mga ganitong gawain dahil pinagbawal po talaga sa ating pananampalataya. At insyaallah, sa sunod na araw ay ipaparating ko naman sa inyo ang part 3 ng ating paksang bakit walang Pasko sa Islam. Ito po ang inyong lingkod, si Abdullah ibn Ahmad Humadla, ang magsasabi, ang tao na ganap na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kagustuhan sa tagapaglikha ay siya lamang na makapasok sa paraiso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakala wa bihamdik, subhanakala wa bihamdika, asyhadu an la ilaha ant, astaghfiruka wa atubu ilaika.